Alright, magandang araw. Magandang vlog tayo ngayon mga kalapatids. Ayun, tagal na di tayo nakapag-update mga kalapatids. Kaya yun lang ulit tayo nakapag-update kasi sobrang busy tayo. Ayun mga kalapatids, i-update ko lang kayo yung sa aking mga kalapati, no? Sa akin kasi, asin kasi yung mga kalapati ko mga to. Ipapakita ko sa inyo kasi nung nakaraan ng itlog. Nang itlog na yung isa kong kalapati. Yun ay si Lovely. Andito. Ito, papakita ko sa inyo mga kalapatids. Ito si Lovely ng itlog na to, mga kalapatids. Ito si Lovely ng itlog na to. Ang nangyari mga kalapatids, ang masaklap, ng itlog siya. Andito yung itlog niya. Ito, mga kalapatids, nangitlog to. Yung aking kalapati ito. Itong si Lovely ng itlog. Nakita lang ng asawa ko dito sa kanyang kainan, ay kanilang tubigan. Ano ba naman to mga kalapati? Dito. Nakita na lang dito ng asawa ko. Ayun, tumutulo pa nga, fresh na fresh pa. Malamang to, tinuka nila. Yung itlog nila. Anong klase yan? Sayang. Kasi nung nakaraan mga kapatid, gusto ko, sabi ko mga bibili ako ng itlogan. Kaso nga lang, sobrang busy kaya hindi ako nakapagkuhan. Hindi ako nakabili ng itlogan. Kaya kanina, bumili na ako. Ito. Bumili na ako ng itlogan kanina. Galing kami labasan. Karating lang namin. Bumili rin ako ng yung kainan nila kasi natatapon yung kainan nila. Laging natatapon nila kaya ito bumili na lang ako ng dalawa, tag-isa sila. Dito, mga kalapatis, bumili ako ng itlogan. Sabi niya lalagyan ko na lang daw ito ng lupa. Nakasabay ako kanina na magkakalapati rin doon sa bilihan. Ito mga kalapatis, Ito, mayroon ka ng itlogan, ha? May itlogan ka na. Lovely, ha? Hindi yung kung saan sa ka nang itlog tapos tinutuka mo yung itlog mo. Biroin mo, nilagay dandun daw sa lagayan na lang ng kanya. Ang tubigan niya yung itlog niya, loko. Sayang yung itlog. Sana may itlog pa ito. Napakasayang ng itlog mo. Ito itlog mo, tingnan mo. Sinayang mo. Kawawa sa'yo. Ayun, kaya ginawa ko mga kalapatids, bumili ako. Bumili na lang ako ng ito. Lugan. Mga maganda naman to eh. Ito naman talaga yung kanila eh. Itlogan talaga ng kalapati. And then, syempre, bumili na rin ako ng mga kalapatids, no? Ito, pang breed daw to. Breeding kwan. Sabi ng kwan, ihalo ko na lang dito sa kinakain na. Breeding feeds. Okay. Subukan natin. Kasi ito si Pacboy, mapili sa pagkain. Kaya ang payat nito ni Pacboy eh. Ito. Kasi yung pagkain, tingnan nyo, tinatapon. Kasi niya gusto siguro yung pagkain niya. Ang loko na to Pacboy na to. Hahaluan ko yung pagkain nila mga kalapatids. Tingnan natin kung kakain. Haluan ko lang ganito. I-set up lang natin mga kalapatids, no? Ay mga kalapatids, set up na natin yung ba't mo naman kinakain yung buhangin yung nilagay ko. Yung set up na natin yung kanilang mga kalapatids. Kinakain niya yung lupa, ang loko. O hindi yan pagkain mo eh. Lovely. Ginagawa niya, kinakain mo yung lupa. Itong pagkain niyo, Yan, binigay ko na rin yung bago niya ng klase ng pagkain, yung breeding, no? Breeding feeds. Breeding feeds. Tawag dyan, ewan ko. Basta, gano'n na lang yun. Ay, mga kalapatids, nilagay na natin sana mga itlog ka na, ha? Para dumami na kayo.
Ayun tong dalawa kumakain na rin yung isa, oh. Ay, naset up sana ako na rin. Sayang yung itlog talaga. Yung itlog niya, oh. Malaki-laki rin pala yung itlog ng kalapati, no? Medyo malaki rin pala. Ngayon, bumili na ako ganito. Halo ko na lang to dito. Kasi masyadong konti mapili ata itong mga kalapati. Ito, bili ako ng bago ito. Medyo mas maraming kanto. Mas maraming halo ito. Kasi medyo lang. Kunti lang ata. Ayan mo, nakabukas yung pintuan na. Buti hindi lumipad. Hindi tumakas. Anong ginagawa mo? Ba't kinakain mo yung lupa? Umukong na to. Naginamang itlog ka na dyan. Mangitlog ka na. Ano? Adeng, anong tinitingnan mo dyan, Adeng? Itlog icon siya. Talagang kinutuka niya talaga. Ayun, i-set up ko na rin to. Ito. Kasi binili natin kasi ito kasi hanip na to. Ito yung nilagyan ko muna ng pagkainan nila. Tsaka yung isa kan. Sino ba yun? Natatapon. Kaya bumili ako ng ganito. Para parehas sila dun, oh. Para hindi natatapon yung pagkain. Kaso dito yung dalawa din, oh. Natatapon din yung pagkain pa rin. Pag masyadong punuin lang, oh. Tingnan mo. Pinipili yung pagkain, oh. Loko na to. Gusto nyo pagkain, ba't pinipili yung pagkain nyo? Sige, wag ko kayong pakainin. Tingnan nyo lang. May itlog na ka dyan, ha? May itlog ka na dyan, ha? Pinalit ko na rin yung muna yung kay Pacboy, oh. Pinalit ko muna siya dito. Ayan. At sa paano, meron na siyang itlogan. Itlog ka ng itlog. At tapos na mga itlog, marami natin bigyan natin dito. Para mga itlog na rin. Ano? Buti na lang pumunta kami ng labasan ngayon. Kita kapag pinakabili ako. Nagkaroon tayo ng pagkakataon makabili. Katulad niya nung nakaraan. Dapat nakaraan pa ako nakabili kaso busy masyado. Hindi tayo nakabili. Itlogan ng itlog tuloy. Sayang. Nasira yung isang itlog. Wawa. Ayun, na-shoot naman to. Ganun. Kasi nilagay akong pan kaya sumikip. Opo, sige po. I-ayos ko mamaya. Kumain na tong isa? Yung bago mong binili? Hindi po. Ninibago pa yata yun. Itong dalawa. Itong buhangin naman ang kinakain. Loko. Ito si Pacboy. Payatot kasi nito kaya bumili ako ng panabago-bago. Gusto niya yan. Hanggang mo, walang hihina. Uy, ano nangyari sa'yo? Parang tinamaan ka na. Ang hihina talaga to si Pacboy. Ito na pagkain mo. O, makakain ka na dito. May bago na kang pagkain. Ayun, o. Pero tapang-tapang. Oh. Hindi ka na dito. Yung pagkain mo. Rico. Oh, yan yung pagkain mo. Tapakatapang eh. Diyan na, oh. Kumain ka na dyan. Ito naman, tumatapang dito si Ading eh. Bugbugin ko to eh. Yan mo itong dalawang to yung pagkain. Ito si Pacboy oh. Kalat yung pagkain niya, tingnan mo. Alright. Ayun mga kalapatids, no? Update ko lang din kayo at buti nakabili. Ayun, kumain na siya. Nakabili na tayo ng itlogan ni Lovely. Ayan. Para magkaroon na sila ng anak ni Norbin. Ito naman si dalawa oh. Awa ko kay Pacboy. Matamlay eh. Parang stress siya.
Mga na-stress to si Pacboy. Ay, kumain na si Norbin. Oh, ayan. Gusto ata nila yung bagong breeding. Kain siya. Tapos isa kain din ng kain itong isa. Kain na rin sila. Ayaw nila yung mais. Puti na mo. Tinatapon eh. Yung lagayan nila, no? Kung nagpakain kayo, huwag niyong punuin. Kunti-kunti lang. Natatapon eh. Sarap na ng kain nila sa bago nilang pagkain. Ito naman siya napipili. Naman mapili itong isang to. Tinatapon yung pagkain. May itlog na kayo dyan. Tulig ng ulan. Parang naghahamunan na. Mampo. Niyayaya ata yung si Lovely pumunta sa islogan niya. Gano'n nata sila pag magyaya. Alright, ayun mga kalapatids. Update lang kayo sa aking ngayon, mga kalapati at mga alagang kalapati. Holiday kasi ngayon mga kapatids, kaya nakapag-vlog naman tayo. Ayun, meron tayong iihawin na isda. Ayun. Nakapoil na. Ihaw tayo ngayon. Mag-ihaw. Ayan, may uling. Ayan. Alright. Hanggang dito lang muna mga kalapatis. Kunting update lang sa aking kalapati. I-update ko ulit kayo, no? Sa mga susunod yung pag nangitlog na si Lovely. At saka sana maging na si Pacboy. Maayos na, medyo malungkot. Parang stress siya. Kaya bumili ako ng bago ng pagkain. Baka doon siya, baka magustuhan niya yung pagkain niya. Tumaba na siya. Alright. Hanggang dito lang mga kalapatids. Thank you so much.